Magandang hapon sa ating mga taga-subaybay at mga manonood via YouTube at Facebook Live. Narito na naman kami sa isang espesyal na serye ng pagsasanay na ito. At ito ay kaugnay sa selebrasyon ng ika-34 na anibersaryo ng ATL. Kanina lang po ay pinasinay Magandang hapon sa ating mga taga-subaybay at manonood via YouTube at Facebook Live. Narito na naman po tayo sa isang espesyal na serye ng pagsasanay na ito kaugnay sa selebrasyon ng ating ika-34 na anibersaryo po ng ATI Bicol. So kanina po umaga ay pinasinayaan natin ang inaugurasyon at blessing po ng ating ATI Bicol Weekend, kung saan tayo po ay nandito at nagsasanay ng pagpoproseso po ng karne. So ako po si Techi at makakasama ko po ngayong hapon ang aking partner na si Melba. So welcome po sa Mary and Melba's Kitchen! Bago po tayo magpatuloy, nais po namin tawagan ang aming Assistant Center Director para po sa isang mensahe. Happy 34th Anniversary, ATI. Sa pangalan ng ATI Bicol, ng aming Center Director, Elsa Elvaro, isang mainit na pagbati sa ating mga participants. Nanggaling sa 5 probinsya, ng ating Mary and Melba's Kitchen, multi-location, online distance learning on meat processing. Sa ating po mga participants, syempre, hindi ako magpapatuloy at hindi ko kayo binabati sa Camarines. Meron tayong 10 participants na galing sa Pili, San Fernando, 10 online participants, at syempre sa Kanaman, 10 online participants. Magandang hapon sa ating mga municipal agriculturists and staff at yung pong tumulong para makapag-invite tayo ng ating mga participants. Syempre, isang magandang hapon from sa Sorsogon, sa LGU Gubat, na kung saan nandun din po ang kanilang 10 online participants. Ganon din siyempre sa Labo, Camarines Norte, nanggaling sa Tankings Farm, kay Liboy Quebral, na kung saan, hello, magandang hapon, nandun din ang 10 online participants. Hello, magandang hapon sa inyo, mga taga-Labo. Siyempre po kay Ma'am Era de la Peña, ng Masbate, Kataingan, kung saan, isa po natin siyang learning site in agriculture, Capnati Farming and Training Center, na kung saan nandun din po ang ating 10 online participants. Siyempre po from Albay, sa Ligao, nandun po ang Joros Farm. Ma'am Rose at Ma'am Sergio, Obligasyon, nandun din po ang ating 10 online participants. Siguro tatanungin nyo bakit Mary and Melba's Kitchen. Dahil po ang ating namang makasama ay yun lang naman po aming 2 training specialist ng ATI Bicol, si Ms. Melba at saka si Ms. Techi. Si Ms. Melba po ang ating point person sa regular programs, gender and development, and spatial concerns, and designated admin officer. Si Ms. Techi po ang ating point person, alam niyo naman, sa ating mga 4-H programs. Ang ating 34th anniversary ay ginaganap at pinagdiriwang po hindi lamang dito sa ATI Bicol, kung hindi sa ATI Central Office, sa buong network ng ATI sa Luzon, Visayas at Mindanao. 16 pong regional training centers. 34 years of dedicated service, 34 years of learning, 34 years of togetherness, Sarabay, 34 years of partnership and collaboration.
with our mother agency, ang Department of Agriculture, dito po sa Regional Office, headed by our Director, Director Lilia. Sa iba pong ahensya na nagmula po sa DA family, sa ating mga civil society organizations, rural-based organizations, and other stakeholders. Salamat po dahil nagawa namin ng ATI Bicol ang aming serbisyo dahil sa tulong ninyo. 34 years na patuloy sa ating litiin ng isang maunlad na agrikultura. Sabi ko ni Stetchy kanina ni Ms. Melba, ang ating anniversary ay nakasentro sa pagpasinaya or blessing ng ating ATI Bicol Meat Hub through Mary and Melba's Kitchen. Ito po ay nagdagdag ng ibayong kahulugan at kulay sa aming anniversary. Ang Mary and Melba's Kitchen, training on meat processing. Ang training po ito ay simula pa lamang ng maraming pagtuturo, series of trainings ng iba't ibang paraan sa pagproseso ng karne. Iba't ibang luto upang magsimula ang hanap buhay at iba yung pagkakakitaan ng ating mga nag-aalaga ng hayop, livestock and poultry, ng ating mga nanay at iba pa po sa ating rehiyon. So, ang training po ito ay sana yung ating mga online viewers dyan ay talagang isa-isahin po makikinig sa ating training ngayon. We pray for ATI many years of success and innovations in mobilizing and empowering partners and communities towards one DA. Muli po sa Diyos natin iniaalay at iniaasa ang maraming taon pa ng pagsisilbi ng ATI Bicol. To God be the glory. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat, Ma'am Jer, sa inyong mensahe. Magandang hapon din sa ating mga online viewers mula sa loob at labas ng ating bansa. Okay, Mary, ngayong hapon, bali basic meat processing lang ang ating ituturo. Pero siguro sa kalaunan ay maaari din tayong makapagbigay ng mga advanced na pagsasakay sa pamamagitan ng ating training hub. Meat hub. Dito pala sa ating meat hub ay may mga gamit na tayo na tulad ng meat grinder. Ito po yung meat grinder natin. Multi-purpose, may stopper na din po ito. And then yung ating pressure cooker and pressure canner. Meron din tayong smoker. Andun po yung ating smoker. And doon po sa isang kabide yung ating roaster, griller. Ano po? And then, meron din po kami mga freezer dito. So, kung sino man po ang gustong makapag-avail ng aming services, magamit yung aming meat hub, kung hindi po naman namin ginagamit, pwede po kayong mag-letter of intent para po kayo ay makagamit. Ano po? So, pwede niyo pong gamitin itong mga gamit na ito. Ano po? So, okay. Okay, pero simulan na siguro natin yung ating pagsasanay. Pero una po sa lahat, sa pagpoproseso po ng pagkain, kinakailangan po natin yung tinatawag po natin na personal protective equipment or yung meron tayong clothing requirement sa mga meat handlers. Ano po ba ang mga ito? So unang-una po, kailangan natin magsuot ng hairnet, ng ating mga gloves, ng ating apron, para po mapanatili pong malinis ang ating mga gagawin po ang mga pagkain. At of course, ang ating face mask. Lalo-lalo na po ngayon, nakusunod yung virus. Tayo ay nasa sitwasyon po na may pandemya pa po lang. Ano? So, okay, Melts, siguro simulan natin ang ating discussion doon sa ating hygiene and sanitation. But before we proceed sa ating pagpuproseso, pasadahan muna natin yung mga pointers for success in meat processing. So, yan, nandito po yung ating mga pointers. Una po, Pasensya na po kayo at medyo kami ay flowing dito. Okay.
Okay, so proceed tayo sa pointers for success in meat processing. Yes, So, unang-una po, use only fresh meat of good quality. So, dapat po, pag tayo po ay mamimili, or tayo po ay magkakatay, or magpapahalaki ng mga ikakatay natin baboy, dapat po ay sisiguruhin natin na yung ating kakatayin ay of good quality ang magiging karne. Ano po? At isa pa po, dapat po yung ating mga karne, sisiguruhin natin na siya ay properly nakastored at the right temperature. Ano po? So sabi po, pag 0 to 5, yun po ang pinaka magandang 0 to 5 degrees centigrade, yun po ang pinakamagandang temperature po sa ating mga karne para hindi po siya masisira. And then from 6 to 80, yun po ang medyo delikado na po siya sa contamination. Ano po? So, and then, use clean containers with proper labeling. So, ganito po, may example po kami ng mga ating mga containers na lalagyan natin mga ingredients, may labels. And then, keep yourself and equipment clean. So, sisiguruhin din po natin na tayo mismo malinis with right, tamang mga PPEs, and then yung mga gamit natin, yung mga tables, dapat po laging malinis. Ano po? And then, syempre po, bago po tayo mag-proseso, dapat po malinis ang kamay. And syempre po, dapat after ng pagkatapos natin mag-proseso, malinis pa din ang ating kamay. So, hugas lang po ang kailangan natin. Ano po? So, and then, syempre po, dapat wala tayong mga gamit na mga jewelries. Ano po? Yung ikaw, relos, baka po kasi yung mga relos at things natin, masama natin sa ating pinaproseso. Ano po? So, pag ipagbibili natin, sa bagay po, kasi yung makakakuha ng ating mga citizen, lalo na po tayo. Pero bawal po. And then, yung ating po mga kuko, dapat wala po tayong mga nail polish. Ano po? So, dapat talaga malinis. And then, sinabi ko po kanina, yung ating mga benches, yung ating mga tables, dapat po, laging malinis. So, ano daw po yung effects ng hygiene and sanitation? Ano po? So, sabi po dito, number 1, improvement in product quality. So, yung ating pong pag-observe ng proper hygiene and sanitation, yung ating pong product quality o yung ating mismong magiging karne, kasi dapat i-observe po natin ang hygiene and sanitation, magmula po sa pag-handle, pag-transport, at lalo na po sa paglatay. Ano po? So sabi nga po niya, pag ang ating observe natin ang hygiene and sanitation properly, ang ating pong karne ay magiging wholesome meat. Ano po? So for human consumption, and syempre po, magiging mapiprevent po natin ang danger sa ating health. Ano po? So, and then yung number 2 po, extended shelf life of product. Syempre po, pag malinis ang ating karne, yung proseso, so ang kanyang shelf life po ay tatagal. Ano po, hindi siya mabubulok agad. And then, reduction of product losses. Syempre po, pag nabulok yung ating mga proseso, dahil po siya ay contaminated, nabulok agad, so syempre po, lugi tayo. Ano po, walang kikitain. And then, improvement in production efficiency, syempre po, pag maganda ang karne natin, hindi tuloy-tuloy po ang ating pagproseso, walang magiging handa. Ano po? And then, syempre po, yung ating good public image of the product, syempre po, ayun, maganda kasi po, sasabihin ng mamimili, dyan ako bibili kasi yan ay malinis. Proven na malinis ang gawa nila. So, yun po ang ating mga pag-observe ng tamang hygiene and sanitation. Okay, ma'am, sa meat processing po, may tinatawag po tayo na meat material at saka po yung non-meat ingredients. Una-una po, meron po tayong yung salt na usual na ginagamit po natin sa pagpepreserba ng ating mga pagkain.
Ito po ang function po nito or use is for preservative, and it also adds flavor po doon sa ating meat, pati na po yung sa kanyang texture. And second, we have the sugar. Ito po ay nag-a-add ng flavor to the meat and also ma-overcome yung saltiness po ng ating gagawing mga process po. And we have also ascorbates to speed up the curing reaction. Yung phosphates naman po, ito ay nag-increase ng water holding capacity ng ating cured meats. So yung vinegar ay nagpo-prolong ng shelf life ng ating mga finished products. And we have also our spices, kung saan it also adds a nutritive value at saka nagpapaano ng aroma at saka ng taste ng ating gagawing mga recipes. We have also the extenders, Melba. Ang extenders yung nagpapa-increase ng bulk po ng ating mga produkto. Resulting to high yield po ng ating pinag-proseso. Ano po yung ating extenders? So we have also the binders, fillers, mga emulsifiers. Ito naman po yung nag-i-improve ng texture, ng appearances, ng plumpness, and ease of slicing ng ating mga processed products. Okay, so doon po sa mga nabanggit kong mga dry ingredients, meron lamang po tayong certain level na pwede natin gamitin po. So hindi po pwede tayong sumobra doon sa suka. Kasi po, pag ito ay nakasobra, ito ay hazardous din naman sa ating health. So yung refined salt po, sinabi ko kanina, Yung refined salt. So, ay really, preservative. Meron po tayong refined and meron tayong rock salt. So, ang gamit po nito, yung sa usage level natin, isa pong tablespoon per kilogram. Yun po yung gamit ng ating salt. And second, we have yung curing salt. This one po, ito po ang ating curing salt. Yung curing salt natin also serves as preservative, tapos fixes yung color ng ating meat. So, ang use po niya ay 1/2 to 1 teaspoon per kilogram. So, pakiano nyo lang po, paki-observe nyo lang Kasi dun sa ating measurement, meron po tayong capital T. Ibig sabihin po nun ay tablespoon. And small t ay teaspoon. So, sa nakikita nyo po sa inyong screen, ang ating curing salt, 1/2 teaspoon lang po. 1/2 to 1 teaspoon per kilogram. And third, we have the phosphate po, kagaya na sinabi ko kanina. Ito ay nagpo-contribute sa tackiness ng ating meat. Ano po yung ibig sabihin nun? Mel? Tackiness ng ating pagka malagkit, kumbaga po, magdidikitan sila, malagkit siya, na hindi basta-basta, yung parang kumbaga yung buhaghat, kumbaga, yung maiiwasan natin yung pagpabuhaghat ng ating mga karne. Ano po? So yung phosphate po natin ay nag-i-increase din ng yield ng ating finished product. And ang gamit po nito ay 1 teaspoon. Tapos po ito ay i-dissolve natin sa 1/4 cup of water. Hindi po siya pwedeng direkta sa meat. So kailangan po natin siya i-dissolve sa 1/4 cup of water. Pwede na. Okay, we have also vitamin C powder. Ito po yung nag-accelerate ng color fixation ng ating meat. At ang gamit po nito ay 1/4 teaspoon per kilogram of meat. We have also the isolate. Ito po ay nag-increase din ang yield ng ating produkto, and it also adds to the tenderness and juiciness ng ating meat. So ang gamit po nito ay 1 tablespoon at i-dissolve po natin siya sa 1/4 cup of water. Hindi po pwede siya direkta sa meat. Okay po? And the next is yung carrageenan natin. Ito yung nag-i-increase din ang yield ng ating meat products. And nag-i-increase ng white powder. O yan po, nakikita nyo sa screen nyo. Nag-i-increase ng water holding capacity. And the binding quality. Nakakatulong po siya sa pag-bind. So ang use po niya ay 1 teaspoon. I-dissolve din po siya sa 1/4 cup of water. 1 teaspoon per kilogram.
And the last is yung ating textured vegetable protein or TVP na tinatawag po. So, ang use ko nito ay meat extender. So, ang use po niya ay 1/4 cup ng TVP po, pero ito ay ibababad na po natin sa 1/2 cup of water. So, ano po? So, kung may questions po, pakiano na lang po sa inyong mga chat box ng ating ano. So, ito po mga dry ingredients. Kung nasa Naga po kayo, mabibili po ito sa TH Trading. Hindi ko po kinakampanya yung TH Trading, pero doon lang po natin makukuha yung ating mga nabanggit na dry ingredients po kung kayo ay nasa Naga. Para po doon sa ating gusto na mag-venture sa negosyo. Ando na po, kompleto po sila. Okay, ma'am. So, didiretso na ba tayo sa ating pagpoproseso? Okay, Mary, partner, umpisan na natin to. Huwag na lang pagpatagalin. So, ang una po nating recipe ay tocino. So, yung nakikita po papakita po namin sa screen yung yung ingredients, yung procedure, ano po. So, iset lang po. By the way, partner, Yes, partner. kasi inaano pa naman ni Troy yung ating recipe. Please take note lang po na yung ating dry ingredients po should be placed sa container na may mga label. Kasi po, mahirap po siya pag mapagpalit-palit po ninyo siya. So, kinakailangan po na may label yung ating mga dry ingredients, kagaya po nitong nakikita nyo, para po hindi po kayo may kilo. Kasi baka tayo ay malason. And then, kasi po, may pare-pareho po silang itsura. Ano po? So, kailangan po talaga may label sila. Ano po? So, kagaya na nakikita nyo sa screen, meron po kaming nilagay dito ng mga containers with proper labeling. Okay? Ano na po siguro may Kakasunod na tayo. So, Roy, ang ating unang recipe ay ang tocino. So, unahin po natin ang ating pong mga materials dito, meat materials sa ingredients po. Isang kilong pigi or kasim without skin. Ano po? So, isang kilo is equivalent to 1,000 grams. So, ito po ay dapat 700 grams na lean meat and then 300 grams na back fat. Ano po? So, yun po yung ating karne. So, ang sinabi po natin noon, piliin po ang magandang quality ng karne. Ano po? So, sa ating naman pong extenders, ito na po yung ating karne. Kinilo na namin po ito. May taba and then may lean meat. Ano po? Ayan po. Panipisid lang po ang pag-slice para po pag binito natin, pag niluto natin, hindi siya matigas or pag ano yun, yung makapal na po kasi mahirap din sa inyo. Ano po. So, yung ating po extenders, sinabi po ni Chi, isolate and carrageenan. Ano po? Yung measurement po ng ating isolate ay, ito po yung isolate natin. Ito po siya, 1, sabi po ni Chi, tablespoon yung letter T. So, ang nakalagay po sa ating screen ay malaking T. Ano po? So, meaning 1 tablespoon. Ano po? Ito po siya. Nag-measure na namin siya. 1 tablespoon. And then, yung isa po ay ang carrageenan. Siya po ay 1 teaspoon. Ano po? Ayan. So, ito po ating carrageenan at isolate. Kailangan po natin i-mix sa 1/4 cup na tubig. Ano po? 1/4 cup. Sabi dito, 1/4 to 1/2 cup. Ano po? Kung ano nyo. So, ang gagamitin ko dito po ay 1/2 cup. Ano po? So, ito po yung ating water. This is 1/2 cup. Pareho po sila 1/2 cup natin ito namin. So, ano po yung purpose natin na dapat tunawin siya? Kasi po, pag pinalo natin siya ng diretso sa karne, magbubuo-buo po siya. Hindi natin mahalo lahat sa ating mga ipoprotekto. Hindi siya evenly
nakakalat. Ano po? So, tutunawin natin siya. Ano naman? So, siguro 1/4 lang. Ito na po ang ating tinunaw na itunaw po. Ngayon po itunaw, pero tagaan po natin tunawin para evenly distributed siya sa ating karne. Kumusta po yung ating mga participants? Kakasunod po tayo. Pagtulungan natin kung tunawin partner, yan yung isolate. Yan yung natin natin. Dapat po talaga kasi tunaw na tunaw. Okay, pakita. Yan po ang ating tubig. Hindi po ito organic, ma'am. Opo, hindi siya organic kasi po yung ating karne, sa umpisa pa lang sa ating karne, siya po ay hindi siya native pig ang ginamit. Po. So, hindi natin ito masasabing siya ay organic. Po. So, naglalagay lang po. Okay. So, dumating na, puntahan naman natin po ang ating curing mix. So, meron po tayong salt dito, refined, 1 teaspoon po siya. Ayan po, 1 teaspoon. Curing salt, ito po yung pink, nakikita nyo itong nasa harapan, curing salt po, siya po ay 1/2 teaspoon. And then, yung ating phosphate, 1 teaspoon din siya. Ayan. And then, ang ating vitamin C powder. 1/4 teaspoon po. So, ito na po. Paghahaluin po natin sila, mix the curing ingredients. Unahin natin yung salt. Salt, ito. Haluin po natin yung maigi. Haluin maigi. Tapos po, yung ating phosphate and vitamin C powder. Ayun. At sabi po dito, add water and mix until well blended. So, ang ilalagay po natin dito ay 1/2 cup ng water. 1/2 cup water, chill. So, ang requirement po natin ay chill. So, ito po, malamig siya. So, haluin muna natin na maigi. Tapos po, saka natin tunawin. Yun. Tunaw-tunaw po. Ayan, siguro din po natin tunaw siya lahat. Okay na yung ating tunawin muna natin ito. And then, pagkatunaw po natin ito,
Ilalagay na po natin ang ating karne. Ano po? So, ang karne po ay naka-ready na. Siya po ay 1 kilo. Sabi ko dyan, ikaw sabi ko. Ako na lang siguro. Sabi niya kasi, add meat. So, sundin po natin ang procedure. Pero okay naman po siya. Lagay natin dyan yung ating tinuna na po. Ano? Na-curing. So, Mix well. opo. Tunawin po lahat natin. Siguraduhin. Tunaw po yung ating curing mixture. Okay, pwede ka naman Okay. siya isali na Oo, dyan. okay na. Tunaw na po. Isali na natin na. kasi tunang na yung ating i-mix. So, i-mix po natin ito thoroughly until it becomes tacky or naglalagkit na po siya. Pwede naman po natin ito gamitan na ng kamay. Basta po siguraduhin natin na malinis po ang ating kamay. Ano po? So, kamay ko na ito, Mary. Ito po, medyo malabnaw pa. Ano po? So, sisiguraduhin po natin ito ay maging tacky. Ano po? Yung malagkit-lagkit na po. Saka po natin ilalagay yung ating extenders. Kaninang tinunaw po natin, ano? Yung ating carrageenan at saka yung ating isolate. Hindi yan. Ito naman dyan. Hindi ka pa nakalagay. Meron. So, next step then ay i-add natin yung ating mga extenders. So, Ayan po, nagsisimula na po siyang maging tacky. Nawala na po yung sabaw. Yung ating tinunaw na curing mix. Meaning po, na-absorb na po ngayon ang ating karne. So, i-add na natin yung extender natin. Yung Ito po yung isolate kanina. Ito po, yung tinuna natin isolate kanina. And then, also yung ating carrageenan. Ito po ay mga extenders. So, imimix po ulit natin siya until it becomes tacky again. Okay, and then, hindi ako makuna sa ako. Medyo ako na. So, pwede na siguro natin i-add ang ating mga seasonings. Meron po tayong sugar, garlic, na dito po sa ating mini mix or ating pinoproseso. Gamit po natin ay ang yung bawang pong fresh, po. Okay, so Hindi siya, kaya dapat po, lang siya, medyo yung ating bawang, And then, anisado wine. anisado. Ito po ay anisado wine. Yung ating Ito po yung ating pineapple juice. sugar and then yung ating po sugar. Okay. Ayan po, kompleto ng ating Optional lang siya. Ayan po. And then, halo-halo pa din po para matungay sa ating mga seasoning. Ayan po. Yan, nakikita niyo po mga buo-buo, bawang po siya. Ano po? Yan ang buti namin, ilagay po yung bawang na hindi, pinapos na bawang. Ano po? So, medyo lang po, pipino,
That's fine dito po. So, yan. Pag-soak natin. And then, syempre po, ano natin, so dapat po kasi itong i-cure muna for 8 to 10 hours, or refrigerate. Kung sa room temperature po, 8 to 10 hours ang curing, curing period. Pero kung pag-refrigerate natin, 1 day siya. So, sa atin po ngayon, siguro po isi-set aside na natin po ito. Pero after po ng curing period natin na 8 to 10 hours or 1 day, pwede na po natin itong balutin. So, i-refrigerate ulit. So, ito na po ang ating finished product. So, partner, anong susunod natin? Sunod natin yung skinless longganisa. So, ito na po ang ating kusino. So, bigay ko na po itong ating table sa ating partner na si Mary. Ito ay isa-set aside na natin. So, balutin natin siya ng cling wrap and then i-refrigerate na po natin ating prinoseso po na kusino. Okay? May katanungan po ba? So, ang isusunod po natin na ipo-process ay yung ating skinless longganisa. Dali na po. Okay, shout out po tayo, Juros Obligasyon, RIC ng Puligaw City, Ma'am. Ma'am Rose, good afternoon. Uy, ang And suki syempre, natin. ang suki namin po, si Ma'am Eden Yao. Nasaan po siya? Nasa Dubai, and then kay Sir Jerry Rodrigo, at syempre po kay Ma'am Rosana Puyos. Magandang hapon po, salamat sa panunood. Okay, nakaka-follow po ba yung ating mga viewers? So, ngayon naman po, ang isusunod po natin ay yung ating skinless longganisa. So, ano-ano po ba yung ating mga material? So, of course, we have our meat material. Doon po sa ating meat material, ito po ay lean pork or lean meat na ground po. Pwede po siyang 70% na lean and 30% na fat. Or pwede rin naman 80% na lean and 20% na fat. So, idea po dyan ay pwede rin 800 na 80 and 20% po na. So, sa extenders po, meron po tayo yung ating textured vegetable protein. Ito na po yun. Hydrate po natin siya sa 1/2 cup of water. So, na-hydrate na po yung ating textured vegetable protein. So, i-next natin muna po yung ating curing mix. So, we have our salt. 1 tablespoon. Ito po yun. Yung ating salt. And we have our 1/2 teaspoon na curing salt. And next, we have our phosphate, yung ating 1 teaspoon. And then, vitamin C powder, 1/4 teaspoon po. So, yan, halo-halo natin siya. And then, kukuha po tayo ng 1/4 cup of water. Saan yung ating? Dito na lang siguro. 1/4 cup. Wait lang po, kukunin ko. Meron siyang ating measuring cup. Kasi, 1/4 cup. Ito, 1/2 po ito. Opo, 1/2. Okay. Okay, 1/4 cup of water. Yan. So, i-mix lang po natin kanya hanggang sa matunaw.
Mix natin ang ating curing ingredients, ang ating salt, curing salt, phosphate, vitamin C powder. Kagaya rin po ng proseso kanina sa ating tocino, kung saan ang second po natin prepare ay itong ating mga curing ingredients. So, mix na po, siguraduhin natin na ito ay tunaw na tunaw po na. Kumusta po yung ating mga viewers dyan? Ang ating mga online viewers sa loob at labas ng ating bansa. Magandang hapon po sa inyong lahat, yung aming mga suki dyan, ng mga online trainings po ng ATI Bicol. Magandang hapon po sa inyo. Pa-shoutout naman po kay Ma'am Rose Bellica at saka yung Ma'am po ng San Vicente. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagsubaybay. So, okay po, tunaw na yung ating curing ingredients. So, we can now add our ground pork. So, dito na natin siya ibalikan. Ito po ang ating meat ay 80% na lean at saka 20% na may backfat. So, gagamitin po natin yung ating mga kamay. Ito naman po ay malinis since meron po tayo ng gloves. So, i-mix lang po ang ating dry ingredients until it becomes tacky Ay, Melbs! Oo, nakalimutan ko. Ito po pala ang ating Ano, bebe? Ano, partner? Ano yun? Maybe. Partner? Ano? Kailangan natin. So, i-mix na natin itong ating PBP. Okay, mix ang ating PBP. Yung TBP natin, yung ating extender po yun. And next po na i-add natin yung ating na pong mga seasonings. So we have our sugar. Ito po ay 3/4 cup. Sabay-sabay natin. We have yung black pepper. Yung ating pineapple juice na 2 tablespoons. Meron tayong anisado wine, 2 tablespoons din. Mel's garlic po, garlic please. Okay. Yung garlic chops natin is 2 tablespoons. Okay. Meron tayong paprika na 1 teaspoon lang. Garlic. Paprika. So, ang ginamit po natin is fresh garlic, hindi po yung powder. Mas masarap kasi pag fresh. So, halo-halo lang po lang. So, yung ating paprika also adds color doon sa ating meat.
Haluin lang. Ay, sorry. Yung guantes ko kasi mahaba, dumidikit sa laylayan. Hindi eksakto yung fingers ko dun sa ano. So, halu-haluin lang po maigi yung ating skinless longganisa. So, nakaka-follow po ba yung ating mga online viewers? Alam ko yung mga RIC, marami na kayong training. Siguro yung iba sa inyo nakapag-attend na nito. Kasi marami naman nagbibigay ng mga ganitong training sa ating mga LGUs, sa DA. So, itong ating pagsasanay na yun ay for those na hindi pa undergo itong klaseng training. So, ano po? So, sabi nga po kanina, basic lang muna po tayo. Itong ating mga ginagawa ay basic meat processing recipes. So, later on, maybe, pag nakumpleto pa natin, masyado yung ating mga equipments dito sa ating ATI Bicol Meat Hub. Punta na po tayo dun sa medyo advanced naman na pagpuproseso ng ating mga karne. Ano po? So, last time, nag-try na kami dito yung ating sausage. Kasi meron na kaming anong tawag doon? Ito? Vacuum sealer. So, nag-try kami. So, later on siguro, tuturo na rin natin sa ating mga analysis. At meron na din kami dyan ng mga equipment para sa roasting. May tuturo na rin natin ano. And then yung mga bacon, yung ating mga ham. So, magsasanay na rin po tayo ng mga ganyan sa mga susunod na araw. Okay, taki na po itong ating skinless longganisa. So, i-cure po natin ito ng 8 to 10 hours or i-refrigerate po natin ng 1 day. So, balutin lang na po natin siya ng cling wrap and then ilagay po natin sa ating refrigerator. And then after, pwede po natin siyang i-wrap na sa mga paper lin, kagaya ng ginagamit natin yung pag-roll sa desired na sizes. And then, i-store po muna natin ito sa ating freezer. So, partner, ano po ba yung next natin na ipoproseso? So, tapos na tayo sa tocino, sa skinless longganisa. Ngayon po ay dumako naman tayo sa pork tapa. Okay, set aside natin ito. Okay, so ito na yung ating yung ating tocino, set aside na din natin. Nakinalagay po natin sa So next, we have our pork tapa. Shout out po. Okay, habang nagpiprepare ang ating partner, shout out po natin si Miss Donalyn Ramos. At saka si Tere Rait from LGU San Vicente. Magandang hapon sa inyong lahat po dyan sa San Vicente, Camarines Norte. At saka meron din po tayong viewer from Piyuduran, si Ma'am Flor Felicia. At saka si Ma'am Vicky Agumahan. So, hello po sa inyo dyan. Okay, prepare muna po tayo ang ating mga gagamitin. So, pwede po, phosphate ay siguro sabay ko na siya so ganahan mo ulit. Ang susunod po natin ay yung pork tapa po. So ang mga gagamitin po natin dito ay syempre po yung ating thinly sliced na pork.
Ang ratio po nito ay 700 grams limit and 300 grams backpack. Ano po, ayan. Naka-ready na po siya. So, ang ating mga extenders ulit, yung 1 tablespoon na isolate, and then 1 tablespoon ng carrageenan. So, ready na po natin yan. And then, yung ating po mga curing mix, salt, syempre po, ayan, refined. 1 teaspoon, yung curing salt, 1/2 teaspoon. And then, yung ating pong phosphate, ayun, mag-aano tayo ng phosphate. Ang phosphate po natin ay 1 teaspoon. Ito po yung ating 1 teaspoon natin. Ayan po, 1 teaspoon. Teaspoon ng phosphate. Ayan. And then, vitamin C powder. Yan po ay 1/4 teaspoon. Ito po yung ating 1/4 teaspoon. Ating vitamin C. Ayan po. Okay. Ang tayo. So, kailangan doon. Vitamin C. Vitamin C yan po ang ating mga curing mix. And then, sugar, salty fine, curing salt, phosphate, and vitamin C. Ayan po ang ating curing mix. And then, ang ating seasoning ay 2 tablespoon ng garlic, chopped again. And then, yung ating meat enhancer, ating meat tenderizer. So, optional po din, huwag na natin lagyan. And then, yung ating meat tenderizer, enhancer na lang. And then, yung ating pong paprika. Paprika powder. 1 teaspoon. Ito yung 1 teaspoon. Paprika, kailangan po natin yung niya. Ayan. So, sa atin naman pong seasoning, yung ating sugar refined, sugar. Tapos, prepare natin ang ating sugar. Ito ay 6. Ito po, hindi masyado yung ating sugar. Ito lang dito. May sugar ba dyan? Kailangan po na natin sugar sa porta ay ano lang po, 6 tablespoon. Ano po? 6 tablespoon na sugar. Refined. Refined sugar. 6 po siya. Ito po, 1 teaspoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan po. 6 tablespoon. Ayan, sugar natin. Ayusin po natin ating mga lalagyan para po hindi magkahalo-halo. Ano po? And then, ito yung ating paprika powder. Ito yung ating sugar. So, meron na tayo sa ating seasoning, sugar. Yung ating black pepper. Ito po. Ito na lang pong ating gamitin. Black pepper. Ito ay, black pepper natin ay 1 tablespoon. Ano po? 1 tablespoon. Again, parang gawin lang po natin parang masyadong ano na lang.
Ano lang po natin? Ano na siya yung maangang dito blood pressure na 1 tablespoon. Ito po, 1 tablespoon na black pepper. Ating little seasoning. Ayan po, 1 teaspoon na. So, kompleto na tayo yung ating karne, yung ating isolate, yung ating paragenan. Walang ating paragenan. Paragenan. Ating ano po tayo. Ang paragenan po natin ay 1 teaspoon lang. Okay. 1 teaspoon. Careful lang po sa measurement, ano? Dapat sa pag-measure ay hindi yung sinisiksik. So, ilalagay nyo lang po siya dyan, ha? Ulitin natin kasi po medyo ay nasiksik po siya. Hindi po siya sinisiksik. Level lang po. Ito ang ating. Okay. So, next na tayo. Okay, karajena, ang isolate natin. Salt, refined. Curing salt, ito po yung curing salt, yung ating sulfate, vitamin C. Okay na tayo sa curing mix. So, seasoning naman, sugar, black pepper, garlic, anisado wine, ang ating anisado paprika powder. Okay, anisado wine na lang po ang ating kailangan. Ilagyan natin. So, unahin po natin ulit yung ating isolate at karajena. Ilagay natin ito para tunawin. Help me again, partner. Kasi mahirap tunawin. Okay, sure. And then, mix well. Lilitan natin ang ating bowl. Dapat po lang yung nalinis nyo sa ito. Kaya punas-punas yung ating table para hindi po makontaminate yung ating mga ginagawang pagkain. So, kailangan po po muna maglagay ng ating rosemary, partner, kasi kailangan natin ito. Ito'y Okay, so partner ng ating isolate. Tunawin muna po natin habang piniprepare ni Lunch yung ating curing mix. Tutunawin ko po muna ito ang ating mga tinatawag na extenders. Kaya rin po kasi tunaw siya. Ano po? Partner, excuse, kung isang bowl. Kumusta po kayo dyan? Nakakapagod po ba tayo? Kumusta yung ating mga RICs? Yung iba sa inyo, mga magaling na sa pag-protest ng country. Yung iba nga, may negosyo na eh. So, i-share na lang po natin sa ating mga co-members yung ating mga natutunan. Ano po? Kaya padaan. Ay, linisan natin ang ating bowl. Sa susunod natin pagkikita, yung ating training ay yung paggawa naman ng mga sausages. Ano? So, may iba-ibang klaseng sausages. May Hungarian, may German, may Spanish sausages, at may Bologna pa. siyempre may Filipino. Ano? So, shout out po kay Ma'am Mira. So, maraming salamat po sa pagpagamit ng inyong farm po sa ating mga participants po dyan sa Katayngan. Okay. So, alam namin, hindi lang Katayngan ng mga nandiyan, may taga-Palanas din, at saka mga taga-Placer. So, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. So, ayan na.
i-combine na po natin ang ating mga curing mix. Ano po? Yung ating Curing mix soap, 1 tablespoon. okay, andito na yung soap. So, yung ating curing soap, 1/2 teaspoon. Yung ating curing soap. Meron tayong phosphate na 1 teaspoon. And then 1/4 teaspoon na vitamin C powder. And then, i-dissolve po natin siya sa 1/4 cup ng water. Until na halong-halo po siya, mix well po. I-mix well niyo po para wala siya mga bubuo. Okay. Ulit, bago natin ihalo ang ating karne. Narinig yung buhod niya, ayan, yung pinutulang na po siya, dapat po tunaw na sinaw ang ating curing mix. Ito po ating mga recipes sa standard. Ano po? So you can, ano yung parang innovate. Depende po sa inyong panlasa. Pero dapat po ay mag-stick lang po tayo dun sa standard measurement ng ating mga dry ingredients. Opo. Tapos, pwede yung mga herbs, ano po, usong-uso ngayon yung mga parang, ano natin, mga panlasang, parang, yung, ano nga ba yung tinatawag na yung mga aroma, yung parang basil, gano'n, mga peppermint ang lasa. Pero kung yung ating mga ingredients dapat, kung nasa tamang sipat, ano po? So, ayan po, tunaw na po ang ating curing mix. Dagdag na po natin ang ating karne. So, yung procedure po natin, ulitin natin, dapat po yung ating karne ay maging tapo. Yun. Kami na po natin. So, ang parang ano lang po itong pagkakapan natin, ang nawala lang, may nawala lang siyang ano, pero parang procedure din po. Ang ano lang yung pagkakaiba, lalagyan natin ng paminta at paprika, ano po. So, yung ibang ingredients po, halos pareho mo lang ito din, ano po. So, halo na po yung ating mga extender. So, later i-add natin siya. Po, ano yung kulang po ito para maging kape, ano po, haluin yung mabuti para po ma-absorb yung ating curing mix. Ayan po, malapit na siya maging topping. Pwede na po natin ilagdag ang ating extenders. Ano po? Okay, ito na po yung ating mga extenders, yung ating carrageenan. Yung isolate. Ano po? And we have also our isolate. So, mix well ulit until it becomes tacky bago natin i-add yung ating mga seasonings. Hayaan po natin i-absorb ulit ng karne ang ating mga ingredients. Ano po? Dapat po siya ay medyo Sige na yung ating ibang okay, prepare natin. Next. Kung po kayo maalas, meron pa po kami isang recipe
And then may mga pa-surprise po kami sa inyo. So, stay tuned. Huwag po kami iwanan. Reminder lang po, so doon po sa ating mga participants galing sa ating ibang probinsya, remind lang po namin kayo na isend po yung inyong participants confirmation slip. Para po madali, pakipicturean nyo na muna po and i-send sa amin. And then later, pakisend po sa aming official email ads. So, pwede Okay naman na po. natin sabihin. This surprise partner. Later na po, may surprise si Surprise po kami sa inyo. So, huwag po kayo bibitaw. Okay, partner. Sabihin na natin ang ating mga seasoning. Okay? Sa ating seasonings, we have our 6 tablespoons sugar. Okay. Next, we have our black pepper. Ito po medyo talagay po. Masarap po at maanghang. Then, meron po tayong paprika powder. Paprika powder. Para po magkakulay ng Mas color naman ang ating, And then, we have our, naglagay tayo ng meat enhancer. Oh, yes po. Ang meat enhancer po. Then, yung ating bawang na fresh. Hindi po tayo gumamit ng powder. Mas masarap po yung fresh. Finally, chop. Ito po ating mga dry ingredients ay nagpo-prolong ng life ng ating products. Pero kung pang home consumption lang po ang inyong gagawin, maaari po hindi nyo naman siya dagdagan ng ating mga dry ingredients. Gagamitin nyo one day na or i-cure nyo overnight. Maski hindi na kayo magdagdag ng mga dry ingredients, Hindi na yung curing salt natin, yung curing salt, kung kakainin lang po ng madalian, kakainin nyo na agad-agad, a day after, kahit hindi na po, or pagka-process nyo po, kahit walang mga curing salt po yun. Ano po? So, ito na po, medyo na siya dahil sa ating paprika. So, same procedure po, i-chill natin sa full temperature, 8 to 10 hours, and then kung i-refrigerate po naman natin, 1 day po siya, Then, so overnight naman po ito, 8 to 10 hours, and then siyempre po, after the curing, ipak na po natin, and then kung hindi pa kakainin, i-freezer po. So, ito na po yung ating pork tapa. Ayan po. Ayan, kita-kita ating bawang na pangkusarap. Okay, partner, ano sunod natin? Okay, next, ang gagawin naman natin ay yung paborito ng ating mga chikiting. Yung ating chicken nuggets. So, inisan muna natin po itong ating table. Before tayo sumunod sa ating partner, pa-help lang ako sa ating last recipe. So we come now to our next recipe. Ito po yung ating chicken nuggets. So sa chicken nuggets po, meron tayong chicken meat. Ito po ay yung, ano tawag nun dito? Breast dito, hindi dito. So, meron po tayo 1 kilong ground na chicken breast. So, una po, for our extenders, magdi-dissolve po tayo ng 1/4 cup PVP. Partner. Yes, Help me kami ito. PVP, ayan po. PVP. Ayan na yung PVP natin.
Ikaw na. Sige. So ito po yung ating TBT. Okay. Wala akong guantes pa naman. Sandali lang po at ako ay nagsusot ng gloves. Ayan din. Medyo madali-dali isuot. Dali lang po mga kababayan. So nakaka-follow po ba tayo? Wala po ba mga tanong ang ating magagaling na women, RICs? Lahat po ba ng ating participants ngayon ay women? Open naman po tayo sa lahat. Ano po, kahit babae or lalaki? Kasi sa ganito mga trainings, more on kababaihan talaga yung nag-a-attend. Di ba partner? Yeah. Pero hindi po namin nililimit sa kababaihan na. Okay, ito po yung ating TVP. Ibusaw po natin siya sa 1/2 cup of water. Ano po yung ating textured vegetable protein ay extender po siya. So next, we have our carrageenan. Ano po yung measurement ng ating carrageenan? Is 1/2 teaspoon lang. Yung ating measurement, it's 1/2 teaspoon. Okay. Nasa natin yung konti. Okay. So, ganyan lang po ha. Pag na-measure, huwag yung sisiksikin ninyo. Ako, nagdidikitan ng aking gloves po. So, ganito lang po siya. Yan. So, nalagyan natin siya sa para po ma-display. Partner, patulong lang tayo dito. So, natin mga extenders. So, next, we have to prepare our curing mix. Isang bowl natin. Isang bowl. Ako na po po. Ayun na. Okay, so, yung ating pong carrageenan dito, i-soak na po natin maigit para wala po siyang bubuo. Pero ito pong ating TBT ay na-hydrate na po natin siya. Okay, next. Okay. Next, sa ating curing mix ay salt, 1 tablespoon. Ito part na yung salt natin. Bibigitin na significance. 1 tablespoon. Shout out po for Juliet Jokson. Good afternoon, ma'am. Thank you for watching. Pepper. Black pepper. Kami, partner. Ano yan? Ano measure mo? Uy. Ang 2 tablespoon. 2 tablespoon. Parang masyado yung maat. Hindi, isa. Ano lang eh. Ano na lang po natin siya lang. Kasi baka maano. Oo. Ano na partner, dito na lang. Wait. Natin yung para ano naman yun? Teaspoon lang. Okay. Kasi parang masyadong ano. Pero nasa Taste naman niyo po, kung gusto niyo na medyo manghang, dagdagan na lang po natin. so yung ating meat enhancer. 1/2 teaspoon lang po siya. Meat enhancer. Oh.
Okay. So, halo-halo lang. So, ito ating meat po, i-add na natin yung ating extenders. Ito po yung ito muna. Okay. Ito ay nauna yung ating sisig. Halo-halo. Okay, nakakapalo po ba tayo? Isa po natin ang ating bare hands. Ang ating po chicken nuggets. So mix lang until it becomes tacky. Ay, nag-wala na natin yes. And then, i-add na natin yung seasonings. Wala ba katanungan sa ating mga manonood? Nakakagutom daw po. Ha? Nakakagutom. So, paano yan? Hindi kayo makaka-taste ng kamating na ito. Hindi pa natin ito matitikman. Malayo kayo. Ayan. Nakawag na yung kasi kailangan dyan. So, mix. And then, ilalagay na po natin siya sa rectangular na tray. Di ba malaki natin tray, partner? Kasi okay lang ito. Itong lasa nito natin ang 1/2 big na 1/2 inch big yung ating So, if i-freeze po natin itong ating nuggets ng overnight, tapos, ika-cut natin siya into desired size. Ayan. 1/2 plate, tama-tama lang po yung ating pan sa isang 1 kilo na ating pong proseso. So, partner, anong sabihin nito? Pag naka-flatten na ito, I-freeze na natin siya overnight. and then, i-cut natin siya into desired sizes. And then, papagulungin natin siya sa breadcrumbs. At saka po natin siya i-fry. so, saka yung partner, hindi pa natin ito kasi kailangan ng ka-chill siya. Ano po? Yes. Chill siya dapat. So, mahirap po kasi ikat ito pag hindi siya chill. Ano po? So, tomorrow po pag Sabado po mo partner, babakita na sana natin yung hindi pwede naman natin gawin ito. Ipakita natin sa sa Monday. Partner, kaya ba? Pakita natin yung mga finished product natin na nakabalot na. Ano, Pwede partner? pa naman pag nandiyan na sila. Or ano na lang natin. I-post na lang natin. Oo, i-post na lang po namin. Facebook. Oo. Kung hindi kami maka-live, i-post na lang po namin yung aming mga na-proseso na nakabalot na po. Ano po? And then, libre patigin po. Pwede pong tumikim. Kaya lang, kayo na po bahala kung paano po kayo mga karating dito. Sa API po, pwede naman lumalaw pa isa-isa. Okay, reminder lang po yung mga nag-submit ng names kanina ng ating mga participants. Kasi pinauna namin yung mga names. Kasi para doon sa akin, hindi ko na muna sabihin. Yung ating nag-submit na yung participants from Pili, from San Fernando, meron from Masbate, pero ilan pa lang yata yung nakasubmit po sa akin through my messenger.
So yung Sorsogon po ba ay nakapag-submit na ng kanilang names ng participants? Hello mga nanay! Kumusta po kayo? Hello po! San Fernando! Hello po San Fernando! Okay na naman dyan mga magagandang bini-bini. Magandang hapon! Nanay, good afternoon po. Asan yung ating participants from Masbate? Hello, hello! Sa mga taga-Masbate po, sa taga-Pili. Asan po yung ating participants from Pili? Magandang hapon po! Okay, may mga katanungan po ba? So far po, bale, 4 lang po ng recipes ang iano namin sa inyo, ang ibibigay. So yung taga-Sorson, Jones Farm. Hello, Jones Farm! Maraming salamat po sa pakikisa sa aming ika-34th anniversary. Ang ito pong Meet Hub ay para po sa inyo, sa ating lahat, sa lahat ng ating mga clients. Masbate. So, Masbate, hello! Magandang hapon po! Thank you so much po. So, sa ngayon po pagsasanay, bali yata, makatanduanas na nawala po. Ang hindi natin nakapiling. Gusto ngayon lang po nila daw, mahina po daw yung signal ng internet, yung mga sa Katanduanes. Ano po? Hello po sa munisipyo ng Kalaman. Mga kababayan po natin, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Salamat po! Camarines Norte. Nawala. Nawala yung Camarines Norte. Katanaman mo ba ito? Katanaman mo. Salamat. Ayan. Wow, nag-i-snack na sila. O, snack naman po! Hello! Salamat po! Okay, so anong next natin? So tapos na tayo ngayon sa pagpuproseso. Paano ba yung ating Magkakaroon po tayo ng graduation. Ano po? So, standby po, sandali. And then, magpe-prepare po kami ng ating graduation ceremonies. Ano po? So, stay tuned naman. Konting, ano lang po. lahat sila ay I-recognize po yung taga-gubat. okay, yung ating po pala mga participants from Masbate, ang mga RIC presidents, ano, so, nandito po ngayon ang list. So, meron po pala tayo mga participants from Palanas, meron din from Placer, and we have participants from Kataingan, kung saan po ginaganap yung ating pagsasanay. So, may mga questions po ba tayo? Or, so doon po sa nais ng kung ano po yung mga trainings nyo, siguro po, may letter of intent na lang kayo. Kung mapapagbigyan po namin, pwede naman po namin na ibigay yung mini-meeting pay. Okay, so, yung Camarines natin, wala ano po? Opo, taga-gubat na pabalik na po. Ay, yung gubat nakabalik. So may nagsabit na po ba ng list ng names yung ating participants from gubat? Please be reminded po na mag-email pa din po kayo ng inyong participants confirmation form. And right after this training, before po kayo maghiwa-hiwalay, hihingin po namin yung inyong yung feedback form po na binigay po namin sa inyong mga respective provincial coordinators. Ano po? So, shout out po kay Sir Fergs. Magandang hapon po sa ating mga online viewers dyan. Mga taga-subaybay po ng trainings ng ATI Bicol. Lalo-lalo po sa Sarabay channel natin. Okay, may gusto po ba mag-say hi dyan? Via ano? Pwede ba mag-P2P tayo? So, pwede po pumasok yung may tanong or yung may... Nakas na po sila, pwede po sila mag-unmute. Pwede silang mag-unmute. To speak. Pwede po kayong mag-share anything
regarding our training to may mga katanungan po ba kayo dun sa na-present natin na 4 na recipes? Or may mga gusto mag-share? So, at this point po, nagpapasalamat po kami sa ating mga partner learning sites for agriculture na nagpagamit po ng kanilang farm as venue for this training po na kung saan nagtipon-tipon ang 10 nating participants. Yung pong LSA natin sa Labo, yung Philippines Farm. Maraming salamat kay Raylan Liboy. Doon po sa Ligao City, yung ating LSA, the Joros Farm. Thank you so much po sa Obligasyon Family. At sa yung isa pa nating LSA. Ano pa yung isa? Di ba 3 sila? Kimang Ira from Kataingan, yung Kapnapi. So thank you so much po at sa lahat po ng ating provincial and municipal coordinators po na nag-assist sa amin para po mag-invite at makiisa po dito sa kick-off activity po ng aming ahensya. Yung pong pag-sinaya. Pwede pa magtanong? Nahihiya po kasi sila. Pwede daw pong malaman kung ilan daw po yung shelf life. Ilang buwan po yung shelf life. Nung for example po, nung chicken nuggets, kung ilalagay sa freezer, ilan daw po yung shelf life nito? Hanggang ilang buwan po siya magtatagal sa freezer? Basta po nasa freezer, pwede po siya ng 1 month. Yung ating chicken nuggets. 1 month po? Oo, basta po nasa freezer. Maraming salamat po. God bless po. Thank you. More power po sa Mary and Melba Kitchen. Kaya namin itong Mary and Melba's Kitchen. Maraming salamat po sa pag-subaybay po ninyo. Sige, Tijing. Sige na. Istorya lang ko na. Okay, good afternoon, everyone. I'm Mary Jane Alicante, a former agricultural technologist. Aura pa? Nababate? Pero nakakarinig kayo? Naririnig nyo? Naririnig? Yes. Okay. Once again, good afternoon. Ito lang po ang problema namin dito. Ipapaabot ko. Yung signal namin dito ay mahina. So, Yes po. suggestion lang po, bigyan kami ng mga packs ng hard copy. Ay, no problem. Hindi namin nakaka-catch up lahat ng sinasabi kasi mahina ang signal. Opo. So, yan po ang aming suggestion sa mga nandito lahat. Yun lang po. Thank you po. Okay, ma'am? Hindi namin nakuha yung ano mo. Sinabi. Putol-putol. Okay po. Sige na. Yun lang ang suggestion namin. Yung bigyan lang po kami ng hard copy. Yun lang. Yes, partner. Sige lang partner. Sino pa po ba yung gusto mag-share? Opo, sige po. Surprise. So meron po kaming munting surprise po doon sa ating mga attendees ngayong hapon.
Ito po ay parte pa rin po ng selebrasyon ng ika-34 na anibersaryo po ng ATI Bicol. So, hindi na po namin patatagalin ng aming sorpresa. Ano po? So, sabihin na namin, meron po kami ibibigay na post-training support. Mga basic, lang po, kitchen na, opo. So, ito po ay i-raffle namin. May slot po kami for 30 participants. So, be sure lang po na nasend na po sa amin yung names ng inyong mga participants. Kasi so far po, na-receive po namin yung mga participants na list. Ay yung mga participants natin galing from San Fernando, from Pili, from Albay, sa Ligaw, and then from Masbate. Yung sa Sorsogon po, saan po kayo nag-send? Good afternoon po sa Gubat. Saan po ba kayo nag-send ng inyong list ng participants? Wala yung Gubat? Okay po, so, yun po. Asan na yung aming partner? So, yung kalaman po, may nasend na ng list. Miss Joyce, yung kalaman din meron na. Meron na. So, sa Camarines Sur, meron na San Fernando, Pili, and Calaman. And then from Albay, meron na din. From Ligaw yun. And then from Masbate, meron din. And then from Camarines Norte. Nasaan na po yung ating participants from Camarines Norte? Nasend na po ba yung list ng inyong packs? Magpopot? Magpopot? Ano lang po ng inyong list ng packs? So kung may nais pa po kayo matutunan, pumunta lang po kayo sa aming e-learning portal. So yung aming web ay ati.gov.ph/e-learning. So kung may mga gusto po kayo magtutunan, kasi po ngayon ay online po tayo, so doon po sa may mga wifi, mag-visit na po kayo sa aming website through our e-learning courses. Iba-iba po mga courses nakasaad po doon sa ating website. Ulitin ko po, yung ating web ay e-extension.gov.ph/e-learning. So, makibisita lang po for those na interested na matutunan po ang iba't iba pong gusto nyo malaman regarding agriculture and fisheries. Okay, so punta na tayo sa raffle draw before we end this training. okay, partner, ganito po ang aming mechanics. Magbubunot na po kami ngayon ng 30 slots. And then yung, hindi pa na po namin babasahin. Basta papakita na nagbunot na kami. And then mamaya po ang closing, saka po namin i-announce yung ating winners. So, sa lahat po dito ng Mami Bien, tulungan mo ako dito, Mami Bien. Bunot po tayo ng 30 for 30 slots. Halo-halo muna. Hindi na natin babasahin lang ito. Hindi. Natin. One, lagayan. One. Lagayan. Sige, habang naghihintay, halo-halo. One. Two. 3, 4, 5, 6, 7,
9, 10, 11, 12, 13, halo, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ayun. So, ito ang importansya ng pagdala ng pangalan. Okay? Thank So, you. mamaya po, babasahin namin kung sino po ang mga masaswerteng nanalo ng ating paraffle. Thank you, Mami Bien. So, huwag na po natin pagpatagalin. Tawagin na po natin ang ating MC, ang ating closing program po, Mr. Kenneth Hilario. Ken, take it away. Yan po. So, thank you so much, Ma'am Mels and Ma'am Mary. So, ngayon naman po, at saan po, natapos na naman ang 2 oras nating talakayan patungkol po sa meat processing. Ngayon naman po ay dumako tayo sa ating closing program. To give us the summary and integration of the activity, may I call on Miss Maria Techi N. Lizaso, Training Specialist 2 of API RTC 5. Yes po, pa-assist na. Dito na mag-play dyan. Okay? So, nagtapos po tayo ngayon ang ating pagsasanay dito sa meat processing. This is the kick-off activity para sa aming ATI Bicol year. Ito din po ay kasabay ng aming pagpapasinaya ng ating ATI Bicol Meat Hub, kung saan ang ating mga clients pwede po natin ito magamit at ito na rin po magiging venue natin sa mga food processing activities po ng ating mga clients. So for our objectives for this afternoon's activity, of course, para po mag-provide tayo ng essential knowledge and skills sa meat processing po para sa ating po rural women in particular. So mostly ang ating mga participants dito po ay lahat kababaihan. And of course, eventually, this can provide mga livelihood opportunities para sa atin, lalong-lalo na po para po maka-help mag-increase ng income po ng ating farm families. So for our participants, we have a total of 70 participants coming from the different provinces of our region. So we have 10 participants from the province of Camarines Norte, kung saan sila po ay nagtipon-tipon sa Tangkings Farm sa Labo, Camarines Norte po. And then we have also 10 participants coming from our learning sites for agriculture sa Ligao City, na pagmamayari po ng Ligasyon Family. Ito po yung Jonas Farm. We have also 10 participants from Gubat. Sorsogon, sila po ay nagtipon-tipon sa LGU Gubat. And then sa Camarines Sur naman po, we have a total of 30. We have participants that came from Pili, Calaman, and San Fernando. So, 10 din po sa probinsya ng Masbate. Nagtipon-tipon po sila sa ating learning sites for agriculture sa Katayngan, sa Catlafi, Imabira de la Peña. So, yun po yung pagbuuan po ng ating mga participants. And aside from that, I'm sure na we have also online viewers, yung ating mga suki, ang mga taga-subaybay ng ating mga online courses through our ATI Bicol Sarabay channel. So, for our output, of course, siguro po naman ay na-enhance yung ating knowledge and skills
sa meat processing, and we have also demonstrated value for meat processing recipes. Ito po yung tocino, longganisa, tapa, and chicken nuggets, kung saan ito lang po ay pawang mga basic ano po. And later on, hopefully, we can also train naman yung ating mga rural women sa advanced meat processing naman po siya. So, yan lang po at maraming salamat po sa inyong pag-attend dito sa ating online distance learning. Thank you so much. So, thank you so much, Ma'am Mary, for giving us the summary of today's activity. Moving on, we will proceed with expression of learning insights. Kung saan pumili po kami siya, at pumili po kami by site, ano po, para po ibigay sa atin ang expression regarding sa ating ODL ngayong araw. Sabay-sabay po natin pakinggan si Bicol SP2 RIC President ng Luksuan Placer Masbate. Pwede siya magaling ng microphone? Pwede ba yan? Sige na. Ayaw mo. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Bicol SP2, Presidente ng RIC Live 2 ng Kababaihan sa Luksuan. Very thankful po kami kahit sa pandemic, may patraining po kami sa amon through online distance learning, kahit online distance learning on meat processing. Kahit nag-loading po ang network namin, naging successful naman po. Nagpapasalamat po kami sa inyong patraining dahil bilang babae, nabigyan kami ng mga idea kung paano maka-income or makagawa ng produkto sa aming association or organization. In behalf po kay Ma'am Rita Gallego, Ma'am Grace Taglipes, Ma'am Era M. De La Piña, lalong-lalo na po sa mga taga-ETI. Nagpapasalamat po kami sa effort ninyo. Maraming salamat po. God bless all. Insights para sa activity na ito. Tawagin ko po si Esther P. Laganan, RIC member po na Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Ma'am Esther. Ma'am Esther po na Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. So, mahina po yung internet connection po nila, kaya pinadala na lang po yung kanya pong expression of learning insight. So, basahin ko po. Inot sa Gabos, happy 34th anniversary ATI Bicol. Congratulations! Nagpapasalamat po kami. Sarok kami RIC Anayan na naimbitaran ngunyan sa meat processing seminar. Maswerte kami nag-attender kay ni. Magayunon po ang programa na ini. Napapanahon po ini lalo na ngunyan na panahon. Makakatabang po ang mga nanodan ni ngunyan sa samuya. Pwede ni gibuhon ini para sa sariling pangkonsumo. Pero ako po magibo pa ini para ibenta. Takulang tabang ko ini sa samuya. Salamat sana
Salamat sana magpadagos ang sa inyong na programa. Salamat, God bless to all. Ako, so thank you po, Ma'am Esther P. Laganan. Next, from Barangay Pinangkuli daw si Albay, Salvacion and Sinas. RAC Ligaw. Pa-unmute po ng inyo pong microphone. Pa-unmute po. Hindi po namin marinig. Pa-unmute po. Okay na po. Dako lang tabang ko ini sa mo bilang sarong inaasing bilang sarong miyembro kan RIC. Maut mi na dakol pang training. Salamat po and happy 34th anniversary kan ATI. Thank you also Apo, Ma'am Che, Rebecca and Ma'am Rian. Our RIC coordinator, more power to Mary and Melba Kitchen. And also to Joros Farm. Thank you again. Sinas. Yan po, thank you po, Ma'am Salvacion Sinas from Barangay Pinangko, Ligaw City, Albay. Next po, Ma'am Rubiling Balon, RIC President po ng San Vicente, Kataingan, Masbate. Ito na Ate Jill. Wala. Gusto niya ko. Pindot na ako. Ay, picturean tayo. Sorry. Good afternoon to everyone. Nagpapasalamat kami first of all sa Panginoon na binigyan tayo ng magandang panahon. Tapos, salamat sa ATI sa training na binigay sa mga RIC members and officers. Sigurado makakatulong ito sa amin, kung amin i-apply o gagawin namin para magkaroon kami ng konting negosyo. Another na pasalamat namin sa ating LSA, Learning Site for Agriculture na may-ari. Of course, si Miss Era de la Peña sa masarap na snacks. And of course, sa ating Assistant Provincial Agriculturist na nagpa-snack din silang dalawa. And of course, si Miss Rita Gallego, siya ang aming Provincial RIC Coordinator. So, maraming salamat. Ang aking lang kanina, sinabi na problema namin yung internet connection, mahina. So, suggestion lang yung sinabi ko kanina na bigyan kami ng hard copy. So, thank you sa ATI family. Happy anniversary. Lahat tayo, masayang-masaya sa binigay na pagkakataon na at least marami kaming natutuhan, lalo na kung mabigyan kami ng hard copy kasi hindi namin nasunod lahat yung instructions, yung procedures, kasi putol-putol. Putol-putol ang aming connection. So maraming salamat sa inyong lahat. 1, Thank you. 2, 3. Happy anniversary! God bless all. Yan po. So, thank you so much po from
Masbate. Next po is the OPA Camarines Norte. Si Ma'am Rubilin Balo. Ma'am? Panmute po ng mic. Panmute po ng mic. Yun. Okay na po. Matino na po. Proceed po lang. Yan po, so habang hinihintay po natin yung magsasalita sa OPA Camarines Norte, yung mga susunod po na magbibigay po ng expression of learning insights, be ready po. From PB Camarines Norte. Paanil po ng microphone. Hello? Hello po. Ay po, ma'am. Hello po. Hello po, ma'am. Hello po. Hello po. Ano po inyong masasabi sa activity natin ngayong araw? Tama-tama po yan, sir, doon sa aming income generating projects ng mga RIC president ng buong Cam Norte. Kaya nagpapasalamat po kami sa ATI na binigyan po ng ganitong trainings sa online trainings po, distance training para sa mga RIC sa buong Kabikulan. Kaya ang hinihiling po namin na patuloy po kayong magbibigay ng trainings para sa amin at nabigyan po kami ng magandang proyekto para po sa mga susunod pang mga araw. Yun po, nagpapasalamat po kami sa ETI at buwabati kami ng 34th anniversary ng ating ETI Bicol. Marami pong salamat. Nagpapasalamat po ang UPAG at ang buong Provincial Federation ng RIC po sa buong Camarines Norte. Yun lang po at maraming salamat. Magandang hapon. Ano ba yun? Sa OPA Camarines Norte. And last but not the least, para ibigay ang kanyang insight sa ODL ngayong araw na ito, tawagin ko po si Maricon A. Lainesa, RIC member po ng Tagbong PD Camarines Sur. Yan po, so basahin ko na lang po ang kanyang insight sa activity na ito.
Magandang hapon po. Happy 34th Anniversary ATI Bicol. Bilang isa sa naging participant ng ATI online learning about meat processing, marami po kaming natutunan. Ngayon po, natutunan namin ang mga pag-hands-on, pagproseso at mga alituntunin sa paggawa ng mga processed meat. Natutunan ko din po na dapat hindi lang mga kagamitan sa pagproseso ang malinis. Kailangan din na nasa ayos ang sarili. Dapat naka-personal protective equipment din. Dapat din na nasa mga container na may label ang mga ingredients na ginagamit sa pagproseso. Mula sa RIC Tagbong, maraming salamat po sa training na ito. Thank you so much po sa mga nagbigay ng kanilang mga insights para po sa activity ngayon. At this point, to give us the response message, may I call on Ms. Melba SM Bonape, Training Specialist 2 ng ATI RTC Fund. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa muli po ang aming pagpapasalamat sa pagkikipag-isa po sa aming selebrasyon, ang ATI 34th anniversary po. So, sa totoo lang po, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo kasi po kayo ay patuloy na nag-antabay, sumusubaybay sa aming mga trainings, So, yun, ang layunin po naman talaga namin ay mabigyan kayo ng mga pagsasanay na matututunan nyo at mapapakinabangan, lalo-lalo na po sa pagdagdag or makakapagdagdag sa inyong po mga livelihoods. So, kami po talaga ang dapat sa inyong magbigay puri, At kayo po ay hindi nakakalimot na sumubaybay sa aming mga activities sa ATI po. So, yung po mga trainings, maasahan niyo po na marami pa po kaming maibibigay sa inyo. So, stay tuned po sa aming Sarabay channel. And then, meron na rin po kami mga face-to-face. So, yan po ay aming ilalagay sa Facebook, yung aming mga training calendar. So, antabay lang po tayo. Lagi niya po natin titingnan yung aming Facebook official page sa ATI Bicol. Doon po namin ilalagay ang aming mga training activities. So, maraming salamat po at magandang hapon. Thank you so much, Ma'am Melbs. Ngayon naman po ay kumako na tayo sa distribution of certificates. To award the certificates, may I call the presence of our Assistant Center Director, Ma'am Vivian and Senior Agriculturist, Chief of Partnerships and Accreditation Services Section, and National Livestock Program Point Person, Engineer Joey A. Villarino, to assist us in the awarding of certificates. First is the awarding of certificates sa mga resource speakers today. Citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Bicol, San Agustin, Pili, Camarines Sur, awards this certificate of appreciation to for sharing her knowledge and expertise as resource person for 2 hours during the conduct of online distance learning on meat processing conducted on January 29, 2021 at ATI RTC 5 Bicol, San Agustin, Pili, Camarines Sur, given this 29th day of January 2021. Signed, Elsa A. Parot, Center Director, with hashtag ATI Bicol Certificate Number 2020-21-ATI Bicol-0101 and with PRCCPD Agriculture Accreditation Number 2018-008. So, Certificate of Appreciation is awarded to Melba SM Bonape. Thank you sa pagtitiwala.
Next certificate of appreciation is awarded to Maria Tenchi and Daso. Thank you. Smile. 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 Okay. Thank you so much and congratulations. Next is the awarding of certificates to the online participants who participated in this activity. So may I read the citation? Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Bicol, Diversion Road, San Agustin, Camarines Sur. Certificate of training is granted to for successfully completing online distance learning on meat processing conducted on January 29, 2021 at ATIRPC 5 Bicol, San Agustin, Camarines Sur. Given this 29th day of January 2021. Signed, Elsa A. Parot, Center Director, with ATI People Certificate Number 20-21-ATI People-001 and PRC-CPD Accreditation Number 2018-008. So, Certificate of Training is granted to Yolanda T. Olivares, Okay. Salamat po. Congratulations po. And yung ibang certificate po ay i-ano na lang po, ibigay na lang po sa inyo po. Papadala na lang po sa inyo. At this juncture, we will also award a certificate of appreciation to our provincial local government unit and local government unit partners na nakasama natin all throughout our live seminar. Hindi magiging matagumpay ang activity na ito kung wala ang ating mga kaagapay o katuwang sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa larangan ng agrikultura. May I read the citation? Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Bicol, San Agustin, Camarines Sur, awards this certificate of appreciation to for the invaluable support and assistance during the conduct of online distance learning on meat processing held on January 29, 2021 at ATIRTC 5, Bicol, Camarines Sur. Given this 29th day of January 2021. Signed, Elsa A. Parot, Center Director, with ATIB Certificate Number 2021-ATIB-0116 and with PRCCPD Agriculture Accreditation Number 2018-008. So, Certificate of Appreciation is awarded to Office of the Municipal Agriculturist of Camarines Sur. Mention mo lang. Hindi ba pa? Read mo na. Same certificate is awarded to Office of the Municipal Agriculturist, Camarines Sur, Office of the Municipal Agriculturist of San Fernando, Camarines Sur, Office of the City Agriculturist of Ligao City, Albay, Office of the Municipal Agriculturist, Catalinan, Masbate, Office of the Municipal Agriculturist of Bukat, Sorsogon. Next, Office of the Provincial Agriculturist, nandyan po ang Albay Provincial Agriculture Office, Office of the Provincial Agriculturist of Camarines Norte, OPAG Camarines Sur, OPAG Masbate, and OPAG Sorsogon. Now,
Yan po, so congratulations. And we will also award the certificates to our partners, the Learning Site for Agriculture, LSA, School for Practical Agriculture, SPA, and Extension Service Provider, ESP. Citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Bicol, San Agustin P. Camarines Sur, awards this certificate of appreciation to, in grateful recognition for his unwavering support and assistance as facilitator of the online distance learning on meat processing, as well as for hosting the online distance learning conducted on January 29, 2021. Given this 29th day of January 2029, signed Elsa A. Parot, Center Director, with ATI Bicol Certificate number 2021-ATI Bicol-0105, and with PRC CPD Agriculture Accreditation number 2018-008. The certificate of appreciation is awarded to Rilan Liboy G. Ibran of Tangkings Farm. Next, Ella M. de la Peña of Happy Farming Training Center. And for the School for Practical Agriculture, we have Rosini M. Otorion of Joros Farm. Congratulations. And we proceed now to the announcement of winners of the raffle draw. Okay, thank you, Ken. Ngayon po ay announce na po natin ang mga mapalad na mga participants sa hope na tatanggap po ng starter kits na sa ngalan po ng ETI at WSA. Extension support po ito sa inyong pag-process ng mga products later on. So, una po, Ma'am Bien, basahin mo na ang unang mapalad na tatanggap ng starter kit. Jose Ebonete. Jose Ebonete. Marife Rempilio. Lorna Morico. Lorna Capardo. Lorna Capardo. Michelle Paloma. Shone Carrillo. Shone Carrillo. Yan ang apelyido. Nancy Portuguese. Emma Cabamela. Cabanela. Emma Cabanela. Edna Gamboa. Edna Gamboa. Araceli Sempuego. Rosario Antonio. Lizelle Miraflor. Melinda Barizo. Melinda Barizo. Aileen Santo Tomas. Fe Palmeria. Fe Palmeria. Janet Tamayo. Florida Abing. Abing, Florida.
Florida. Jenna Austero. Jenna Austero. Francia Moran. Francia Moran. Marites Pesino. Aida Salvacion Encinas. Aida Salvacion Encinas. Mercedita Sibulo. Mary Jane Alaisa. Mary Jane Alaisa. Panalo ka. Charlotta Hernandez. Charlotta Hernandez. Lisa Quebral. Lisa Quebral. Rocinio Obligacion. Fe Retrita. Fe Retrita. Brigida Doblon. Karen Dulum. Last po, Karen Dulum. Thank you po. Congratulations po sa mga nanalo. Yan po, so congratulations po sa mga nanalo. Yan po, so yung mga, ano po, yung list po ng mga pangalan ng winners ay ipopost na lang po sa Facebook page ng ATI Bicol. Yan po, and ito po yung starter kit na ibibigay po ng ATI Bicol. Meron po tayong knife, measuring cups, spoons, measuring spoons, chopping board, stainless na basin, and seeds po, kit, and training kit. Congratulations po sa winners. And inulit ko po, i-post po namin ang list of winners sa ATI Facebook page. And thank you so much po. Lastly, we will also give an employee award to one of our ATI employee na nagbigay ng ilang taon na tapat at mahusay na servisyo publiko sa Agricultural Training Institute, Regional Training Center, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, Bicol, San Agustin, Camarines Sur, presents this loyalty award to Francisco Armando G. Pasadilla for his 25 years of dedicated service in the government. Given this 29th day of January 2021 at ATI RTC 5 compound, Diversion Road, San Agustin, Camarines Sur. On the occasion of his 34th anniversary, ATI at 34 leads in mobilizing and empowering partners and communities towards one DA. Signed, Elsa A. Parot, Center Director. Congratulations po. Ano po sabi niyo, Sir Jopas? Message! Any message po? Now po, thank you and congratulations po ulit, Sir Jopas. To give us the closing message, we give the screen to the Director 3 of the Agricultural Training Institute Central Office, Dr. Rosana S. Mula. Let's give her a round of applause. Colleagues, friends, and all partners, as we begin the year, we also commemorate ATI's 34 years of excellent advisory services beyond boundaries. Over the years,
The ATI remained committed in serving as the overall enhancer and manager for agriculture and fisheries training in the country. As we commemorate our 34th founding anniversary with the theme ATI at 34 leads in mobilizing and empowering partners and communities towards one DA. I would also like to thank all the men and women of ATI for all their efforts, dedication, and commitment in steering agri-fishery growth and transformation throughout the years. Of course, I would also like to thank the Department of Agriculture through the leadership of Secretary William D. Dar and the programs of the Institute, but as well to all in government, the private sector, and all organizations, communities, and individuals helping us orchestrate the development of the national. Indeed, this is an opportunity to look back at 30 years of which ATI has been in the front seat of mobile development through to revisit the struggles, challenges, and learning in the past years and see in retrospect the ATI has encountered challenging years, and 2020 is not an exception. However, as with all the past decades and years, we have rebooted, refocused, and eventually came through. Last year, we have altogether taken delivery of training on a whole new level and gave public service a whole new meaning. Despite COVID-19 restrictions, we were still able to provide capability building activities on various programs along the value chain using alternative modes of delivery and maximize the use of technology and digital tools in our work. In 2020, we have conducted more than 1,800 training and other training-related activities in support to the promotion and use of appropriate modern technologies, and in total, the ATI network served over 79,000 clients across the country. Also, we have had series of advocacy campaigns in response to the outbreak of the African swine fever and training activities on biosecurity, surveillance, and sample collections for ASF control. For the Rice Extension Services Program, under the Rice Competitiveness Enhancement Fund, or RCEF, over 970 individuals were trained as trainers on the production of high-quality inbred rice and seeds and farm mechanization. Around 550 seed growers, inspectors, and analysts, and other extension intermediaries also took part in the 24 training activities held for inbred rice seed production and seed certification. For the Urban Agri Project under the Plant program, series of capability building activities, extension support, information, education, and communication services, and farm and business advisory services were organized to strengthen the promotion of urban agriculture in the household and community levels. All of this while providing continuous support for the youth, marginalized groups, and small and medium enterprises. But of course, this occasion is not just about the solemnity of looking back and reflecting at the things we have accomplished. This is also meant to be a festivity to chart the path forward as we encounter new mountains
new boundaries that we must climb and go beyond. This year, we are now on to pursuing inclusive, systematic, and strategic extension approaches to better serve our farmers and fishers. For 2021, the ATI shifts its gears on new initiatives and accelerate efforts in line with the 12 key strategies of the 1DA approach. These include, among others, the implementation of the province-led agriculture and fisheries extension system and mobilizing and empowering partners, as well as the local government units. Once again, I thank everyone for working productively and responding to the growing needs of our beneficiaries. On this 34th year, let us use our renewed drive, optimism, and past experiences to guide us through the next years. The task ahead is quite daunting given the constant challenges we face. Therefore, I enjoin each and every one of you to give your very best in every way you can so that greater we shall achieve our vision and mission for a food secure and resilient Philippines with prosperous farmers and fisher folk. Together we shall work as one DA. Thank you and have a great day. Happy 34th anniversary ATI. Yan po, dyan nagtatapos ang ating online distance learning meat processing. Sana po ay nadagdagan ng inyong kaalaman tungkol sa pagproseso ng karne na laging tatandaan na kapag meat processing ang usapan, hashtag Mary and Melba's Kitchen ang dapat dyan. Ang online distance learning on meat processing ay natin sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5, ATI Bicol, bilang parte ng 34th anniversary na may temang ATI at 34 leads in mobilizing and empowering partners and communities towards 1DA. Para sa iba pang kwentong agrikultura, maaari po nating bisitahin ang website ng Agricultural Training Institute sa www.ati.da.gov.ph at ATI Bicol sa www.ati.da.gov.ph/ATI-5. Sa mga gustong matuto at magkaroon ng certificate online, maaari lamang pong bisitahin ang ATI e-learning website, www.extension.gov.ph. Maraming courses na pang-agrikultura ang dagdag kaalaman po doon. Maaari ninyo rin kami i-follow sa aming Facebook at YouTube channel na ATI Bicol Sarabay channel para sa mga updated happenings, trainings offered, and announcements. We would also invite you to like and follow the RCEP ATI Bicol Facebook page, RCEP Bicol. Maraming salamat po at hashtag stay safe, hashtag ATI at 34, hashtag ATI needs, at hashtag Sarabay, Sararo, Tapat at Mahusay. Salamat. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain
sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Bye-bye! Say bye-bye! Happy anniversary, ATI! Bye-bye! Thank you! Bye-bye ka mo! Hello, Chef Roy. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa.